Manghaharana sa bansa ngayong holiday season ng dalawa pang international acts. Yan ang mga singer na sina Anne-Marie at Sarah Brightman. Yan ang chika ni Aubrey Carampel. I'm the psycho. May new single ang British singer-songwriter na si Anne-Marie, ang Psycho. Kakolab niya rito ang British rapper na si H. Ang mga kanta raw ni Anne-Marie ay inspired by her very own experience. Ang Psycho raw ay tungkol sa kung paano kumawala sa isang toxic relationship. This next song and the next album is like a representation of who I am now and what I've learned in life. And this song is very much about standing up for yourself and knowing your worth and getting out of a relationship if it's not good. Malapit na rin daw marinig ito ng live ng kanyang Filipino fans, pati na ang ilan sa kanyang hit songs. Balik pina si Anne-Marie para sa Dysfunctional Concert Tour sa October 16 sa New Frontier Theater. Mayroon din siyang mensahe sa kanyang Pinoy fans. Hello to all the Filipino fans. Thank you so much for sticking with me over this long time of me not being with you, but I'm coming back and I love you all. I hope you're all safe and happy and I can't wait for the show. So I'll see you there. Maligayang Pasko. Yan naman ang maagang Christmas greeting ng world's best-selling soprano na si Sarah Brightman. Alam daw ng British singer na maagang nagdiriwang ng Pasko ang mga Pinoy. The Philippine people, they start sort of almost celebrating in September by starting putting up lanterns. And I thought, because Christmas is my favorite time of year, and I thought, how lucky is that? I wish we did that. Muling maririnig ng kanyang Pinoy fans ang golden voice ng original Christine ng Broadway musical na The Phantom of the Opera. Excited na raw siyang dalhin ng kanyang A Christmas Symphonic Tour sa December 7 sa The Big Dome. It's a visual feast as well. It's a little bit like, you know, coming to look at the inside of a snow globe, you know. It's very pretty. So I think that people are going to enjoy it visually as well as listening to it. Aubrey Carampel, updated the showbiz happenings.